1, 2, 3, go! Kung ako'y ulitaw, gusto ko maasara. Kung saman! Piliyon ko, anak ko mananali. Musyakong siya, musyakong sabon, musyakong minduha. Hindi ko nga gabi, binihan ay pirmi. Ako ulitaw, gusto ko maasawa. Kung saman! Piliyon ko ang pinakasisi. Siksi sila, makasiksisan ko, magpasiksingin ha. Inig ko ang gabi magsiksik-experiment. Ako'y ulitaw, gusto ko maasawa. Kung saman! Piliyon tumulo ang bilihan. Buslak siya, buslasan ko, binuslag ay lingwa. Inig tungang gabi, buslakan pirmi. Ako'y ulitaw, ang gusto kong maasawa. Kung saman! Piliyon ko, ang mga single mom. May lungag na siya, may alhosan ko, amo-amo iana-ana. Ito ang gabi, maglusak perme. Kung ako'y ulitaw, ang gusto ko masawa. Kung saman, Piliyon ko, dahil habal-habal. Mag-drive siya, mag-drive sa ko, mag-drive minuha. Hindi ko nga gabi, habal-habal pirmi. Ako ulitaw, piliin ko ang gustawa. Kung saman! Piliin ko ang mangingiyo. Oh yeah! Inig tungang gabi, mag-iyot pirmi. Ako'y ulitaw, gusto kong maasawa. Kung saman! Piliyon, katong maestra. Tudlosan ko, tinudo ay minuha. Oh yeah! Inig ko nga gabi, magpindiray pirmi. ulitaw, ang gusto kong maasawa. Kung saman! Piliyon ko, ang mangoprasay. Buak siya, buak sad ko, magbinuo kay minuha. Inito ang gabi, buak iyang lubi. Kung ako'y ulitaw, ako maasawa. Kung saman! Piliyon ko, anak ko mananagal. Wow! Mupana siya, mupana sa bagay, mapana-pana minuha. Ito ang gabi, tinuhugay pirmi. Ulitaw, gusto kong maasawa. Kung saman! Piliyon ko ang sexy nga postal. Postal siya, ang postal sa postal minuha. Inig ko nga gabi, paka-paka permi. Ako'y ulitaw, gusto kong maasawa. Kung saman! Piliyon, katong mamaligaw guys. Pagahi siya, pagahisan ko, kung pinagahi ay kami duha. Inig ko nga gabi, magahi, perwe. Ako'y ulitaw, ang gusto kong maasawa. Kung saman, Piliyon ko, ang manuhog o barbecue. Mutuhog siya, mutuhog sa ko, magtuhog-tuhog nito ha. Inig to ang gabi.
Confirme